Saan dinuktor ang death certificates. Pinalabas na namatay sila sa natural na dahilan, pero yun pala, sila ay binaril. It's a big mess. You have individuals not really qualified to do the things that they do. You've heard one argument against ICC coming, oh, you're intruding. We're going to undergo training soon. You know, that's crazy. Itong training na sinasabi ni Fortune ay ang kinakasang capacity building ng Justice Department sa pagdating ni UN Special Rapporteur on Extrajudicial Killings, Dr. Morris Tidball-Binns. We will be ready for emergencies. We will be ready for wrongful death situations in terms of autopsy. We are starting to build up a core of medical specialists who can work on wrongful death situations. Na itinuturing na mastermind sa likod ng mga nakawan sa Japan. Isa pa sa mga ipapadeport ang kinilalang si Kyoto Imamura. Sa linggo na ililibing ang mga labi ng pinaslang na OFW sa Kuwait na si Julie B. Ranara, umaasa ang gobyerno na mabibigyang hustisya ang pagkamatay ni Ranara sa lalong madaling panahon. Ilang mambabatas naman ang naniniwala na dapat repasuin ang labor agreement sa Kuwait dahil marami pa rin daw itong maabuso. Narito ang report ni Tristan Udalo. Na ang light threats case laban kay Toshiya Fujita na isa sa mga 4 na Japanese nationals na ipapadeport. Kasabwat umano si Fujita ni Yuki Watanabe alias Luffy na itinuturing na mastermind sa likod ng mga nakawan sa Japan. Isa pa sa mga ipapadeport ang kinilalang si Kyoto Imamura. Sa linggo na ililibing ang mga labi ng pinaslang na OFW sa Kuwait na si Julie B. Ranara, umaasa ang gobyerno na mabibigyang hustisya ang pagkamatay ni Ranara sa lalong madaling panahon. Ilang mambabatas naman ang naniniwala na dapat repasuin ang labor agreement sa Kuwait dahil marami pa rin daw itong maabuso. Narito ang report ni Tristan Udalo. Pinangahawakan ng gobyerno ng Pilipinas ang pangako ng matataas na opisyal ng Kuwait na mabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ng OFW na si Julie B. Ranara. Ipinaabot ng Kuwaiti ambassador sa bansa ang kanilang pakikiramay sa pamilya ni Ranara at pagkondena sa karumal-dumal na krimen. Kapag ganito na ang ambassador na nila ay lumapit, sumulat at nagsalita na we promise na ang hustisya ay inyong makakamtan, seryoso yun. Seryoso yun pagka sila nagsasalita ng ganyan. Hindi naman sinagot ng OWA kung kailan makakapagdesisyon o gaano katagal gugulong ang kaso laban sa 17 taong gulang na Ang kaso nga dito ba sa Pilipinas kaya nating sabihin na ang isang kaso ito in 3 months tapos. Pero sa experience namin, naranas nila itong ganitong pighati. Isipin mo naman anak mo, ganyan ang mangyari. And then mababato ka pa ng mga masasakit na akusasyon na ganyan. Not one member. Sila naman rin ay makapagsimula na rin. They've decided that Sunday will be the day na siya ay... OWA ang tatanungin, mas makakabuting maghinay-hinay muna ang gobyerno sa pagpapadala ng mga OFW sa Kuwait hanggat patuloy na nire-resolba ang mga issue roon. Samantala, para sa ilang mga mababatas sa halip na deployment ban, kailangan ay palakasin pa ang 2018 labor agreement sa pagitan ng Pilipinas at Kuwait para mabigyan ito ng pangil at maproteksyonan ang mga kababayan natin doon. Nagkaroon na nga ng deployment ban, siguro dapat sineryoso na tayo. But ngayong nakita nila na
medyo maraming weaknesses, kaya siguro hindi sila natakot. Iisa-isahin natin yan, yung employment, employee, recruitment agency, monitoring, at saka yung sinasabing recording, at kailangan magkaroon ng communication ang recruitment employee sa pamilya. Isinusulong din ang mas matagal na pre-deployment orientation para sa mga papaalis na OFW. Hindi po sasapat yan na isisiksik mo sa lahat ng materyales, lahat ng kaalaman sa ulo ng ating mga kababayan. Nandun yung language, nandun ang religion, yung do's and don'ts ng bawat bansa. Samantala, sinuspende muna ng Migrant Workers Department ang accreditation ng mga bagong foreign recruitment agencies sa Kuwait. Pero paglilinaw ng DMW, ito ay para mabigyan lang ng panahon ang assessment sa mga nauna nang nag-apply ng accreditation at hindi raw ito konektado sa kaso ni Ranara. Tristan Udalo, CNN Philippines. Susunod, China umalmas sa pinalawak na defense at security cooperation ng Pilipinas at Estados Unidos. At alamin ang pakulo ng Hong Kong para maibalik sa dati ang sigla ng turismo roon. Yan at marami pang iba dito lang sa Newsnight. Ini si Ronda Bert Cabalfin, nagaagda sa inyo nga magpamati sa Ronda Serbisyo. Tag sa kadomingo nga adlaw, alas 4 sang hapon, diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sang Bacolod. Ini si Ronda Renante dong Rambo Malaay, nagaagda sa inyo nga pagpamati sa Rondahanay sa Barangay. Tagsa kadomingo nga adlaw, alas 10, tubtob alas 11 ang takna sang aga. Diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz, ang Radyo Ronda sang Bacolod. Ini si Ronda Glenn Makiling Tuba, nagaagda sa inyo nga magpamati sa Radyo Ronda Balita. Tagsa ka alas 6 sang aga, Lunes tubto Biyernes nga adlaw, kabahin sang Merkado Publiko ni Ronda Week Merkado. Diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz, ang Radyo Ronda sang Bacolod. Ang pagbangon sang ekonomiya, dako nga faktor sa pagtibong sa atong pungsod sa pagkatubang sang ginatawag nga new normal kapag amat-amat bawi kag panas sa mga kahalitan tugas ang global pandemic nga coronavirus disease 2019 o COVID-19. Kaupo ninyo ang RPN DYKB Radyo Ronda Bacolod 1404 kHz AM sa panibago nga pagbukas sa mga negosyo kag turismo, pag-promote sang basic health protocols para mapasiguro ang proteksyon sang aton ikayong lawas. Bangon Pilipinas sa bago nga pag-asa. Advertise with us in a reasonable and flexible way. Sa pagbuong nga digital transmitter, ang RPN DYKB Radyo Ronda Bacolod sa matinlo kang mabaskog nga tunog mabatian sa mga areas ng Palawan, Mindoro, Panay, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Cebu kag pinakabahin sa Mindanao. Kaupo nyo kami sa pagkatubang sa new normal para sa inyo nga mga advertising needs. Mag-contact lang sa telepono 458-8015. We are not the number one, but we are the alternative. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Hindi pa man inaanunsyo kung anong mga kampo ng armed forces papayagan ng pinalawig na US military presence. Binabatikos na ito ng China. Kini-question din kung paano nabuo ang desisyon ng Amerika at Pilipinas
kung aminado silang hindi pa naman nagkakaroon ng sapat na public consultation kaugnay nito. Ang lahat ng yan sa ulat ni Senior Correspondent David Santos. Bilang tugon sa anunsyo ng Pilipinas at Estados Unidos, nanindigan ang China na dapat nakakabuti sa kapayapaan ng reyon ang kahit anong defense at security cooperation. Wala raw itong dapat pinatatamaan. Tinawag din ng China na makasarili ang US sa pagpapalakas ng puwersa nito sa Asia-Pasipiko na maaring magpalala pa raw ng tensyon sa reyon. Sabay babala sa ibang mga bansa na huwag magpapagamit sa Amerika. Ayaw pang pangalanan ng Pilipinas kung saan ang 4 na dagdag na kampo ng militar na papayagang manatili ang mga tropang Amerikano sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Our protocols and also our diplomatic notes have not been completed. So we need to complete all the staff work, including our consultation with the LGUs. Nauna nang napabalita ang ilang mga lugar na tinitingnan bilang dagdag na EDCA sites, lahat pawang nakaharap sa China at Taiwan. Ayon naman sa mga gobernador ng Cagayan at Isabela, hindi pa raw sila nakokonsulta kung kabilang na nga ang kanilang mga lalawigan. I told them that I do not want any part of the province to use for any offensive against any nation with mere plans. We do not want to quarrel with our neighbors. Kasi sabi ko is for defense of our territory and our sovereignty. Yes. Maganda yung relationship natin with China na ngayon, di ba? So bakit natin pasasamain yung relationship natin with them? Wala naman silang ginagawa sa atin, di ba? Tutol ang 2 gobernador na makasama sa mga bagong EDCA sites, pero mas maigi na raw na magkaroon din ng public consultation. Yeah, I have my personal stand on the issue. Kasi siyempre, we have to consult people also on what is best for our province. I'll have to follow the President's policy with regards to that. Kung ano yung gusto ng Presidente, pero we have to consult also our constituency. That's the problem with EDCA. You see, the national government is allowed to negotiate agreed locations even prior to any consultations with the affected population. How is that even possible? Mariinding tinututulan ng mga militanteng grupo ang EDCA, kasabay ng pagbisita ni US Defense Secretary Lloyd Austin noong Huwebes. Nagrally sila sa labas ng Camp Aguinaldo sabay giit sa mahabang kasaysayan ng mga pang-aabuso ng Estados Unidos. David Santos, CNN Philippines. Pinabulaanan naman ng isang senior diplomat ang pahayag ng China ayon kay Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, walang target na bansa ang military agreements ng Estados Unidos at Pilipinas tulad ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Nagkasundo kasi ang Manila at Washington na dadagdagan pa ng 4 ang 5 EDCA sites sa bansa. Country has its own interpretation. None of these moves are being directed to any country. We want to be able to protect ourselves. There is no plan to go against any country. I don't think we've ever, in the history of the Philippines, we've never declared war against any country. May access ang US forces sa EDCA sites pero giit ni Romualdez na mananatili ang mga ito sa kontrol ng mga Pilipino. Balita sa ibayong dagat, namataan ng umano'y Chinese spy device sa kalangitan ng Estados Unidos. Ito ay hugis lobo na nasa US airspace. Ayon sa isang military analyst, posibleng nangangalap ang spy device ng impormasyon. Kasama rito ang cellphone at radio traffic. Posible rin daw na nagmamanman ng surveillance balloon sa mga government command and control network. Sinabi naman ni Defense Secretary Lloyd Austin na hindi dapat pabagsakin ang pinaghinalaang spy device. Sa Amerika pa rin posibleng maimbento sa state of Utah ang isang flying motorcycle. Ang sasakyan ay base sa konsepto ng drone. Iniisip na gamitin ito sa pag-commute ng mga tao. Kaya naman para na rin itong personal flying machine. Electric power ang makalipad dito. Kailangan pa raw na mabusising pag-aaral sa flying motorcycle para na rin sa kaligtasan ng sasakay. May paandar ang Hong Kong para muling manumbalik ang sigla ng kanilang turismo na pinadapa ng pandemya. Mamimigay ang Special Administrative Region ng 250,000 free airline tickets. Nakakalaga ang programang Hello Hong Kong
ng higit 13.6 billion pesos. Sa mga gusto magkaroon ng free tickets, pwede kayong bumisita sa website ng participating airlines gaya ng Cathay Pacific, HK Express at Hong Kong Airlines. Magsisimula yan sa March 1 para sa mga taga Southeast Asia, September nang tanggalin ang quarantine requirements sa mga turista na papasok sa Hong Kong. Abangan, ilang linggo na lang bago ang release ng documentary ni J-Hope ng BTS, may bagong sneak peek para dito. Usapang basketball naman, may listahan ng reserves ng NBA para sa All-Star Games sa February 20. Yan at iba pang istorya dito sa Newsnight. Ang pagbangon sang ekonomiya, dako nga faktor sa pagtibong sa atong pungsod sa pagkatubang sang ginatawag nga new normal kapag amat-amat bawi kag panas sa mga kahalitan tugas ang global pandemic nga coronavirus disease 2019 ukon COVID-19. Kaupo ninyo ang RPN, DYKB, Radyo Ronda Bacolod, 1404 kHz AEM sa panibago nga pagbukas sa mga negosyo kag turismo, pag-promote sang basic health protocols para mapasiguro ang proteksyon sang aton ikayong lawas. Bangon Pilipinas sa bago nga pag-asa. Advertise with us in a reasonable and flexible range. Sa bagong nga digital transmitter, ang RPN, DYKB Radyo Ronda Bacolod sa matinlo kang mapaskog nga tunog, mabatian sa mga areas ng Palawan, Mindoro, Panay, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Cebu kag pinakabahin sa Mindanao. Kaupo nyo kami sa pagkatubang sa new normal para sa inyo nga mga advertising needs. Mag-contact lang sa telepono 458-8015. We are not the number one, but we are the alternative. Cool updated news, information, issues, public service, entertainment, negosyo, ekonomiya kag manamo pa ang trip nyo pamatian. Ari na ang Labay-Labay sa Labay. Tagsa ka Domingo, las 11 to las 12 sa Udto. Labay-Labay sa Labay. Hosted by veteran broadcaster Jun Julita. Labay-Labay sa Labay. Bantay kag pamati sugod Enero 16 tuig 2022 Domingo nga adlaw las 11 tugtog las 12 sa Udto ang Knowledge Hour, isa ka oras nga programa sa radyo nga puno sang informations, educational, mga tips kag features para makatuon ka may papremyo pa. Knowledge Hour ubod kay Ronda Reyna Hapitana Salinas. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. Balikan natin ang pinakamalaking balita ngayong araw. Isiniwalat ni forensic pathologist Dr. Raquel Fortun ang kanyang naging pagsusuri sa mga hinukay na labi ng mga drug war victim, partikular na ang kay Kian De Los Santos. Ayon kay Fortun, hindi matatawag na autopsy ang isinagawa ng mga otoridad kay Kian. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, tinututukan na ito ng pamahalaan. Ang detalye sa ulat ni Senior Correspondent Anjo Alimario. Autopsy. Ganyan inilarawan ni forensic pathologist sa si Dr. Raquel Fortun ang ginawa sa mga labi ni Kian De Los Santos, ang 17 anyos na biktima ng drug war noong 2016. Nakitaan ni Fortun ng irregularidad ang pagsusuri ng PNP Crime Lab at ng Public Attorney's Office.
A standard autopsy, whether forensic or not, is a really extensive examination of everything inside and outside. And that means first making an incision on the chest and abdomen, and the classic style is a Y-shaped incision, because you really have to open the cavities and take out the organs. And then you do a head examination and take out the brain as well. And then a neck, especially for neck examination for forensic autopsy. Sa kaso ni Kian, hindi raw ganito ang nangyari. Apparently, PNP, which was the first one to do the examination, simply focused on the head, and they identified the 4 bullet holes there. But then for the chest and abdomen, they just cut the skin. And then here comes Pao doing an autopsy in the residence. What did you do in the house of the individual? You can't do much. So they simply did an external examination. They did not even recheck actually the head. They never opened the chest and abdomen because they could not. Ayon sa PNP, nagtamo ng 2 tama ng bala sa ulo si Kian. Nabiguraw ang pulis na makakuha ng ihi o dugo mula sa katawan dahil naimbalsamon na ito. Sa pagsilip ng Pao, lumabas na may 3 gunshot wound si Kian. Pero nang mismong si Fortuna ang sumuri, may nakuha pa siyang bala sa katawan. Ni hindi raw sinilip ang laman ng tiyan nito at basta na lang daw hiniwa. Nakuhaan sa CCTV kung paano kiniladkad ng mga pulis si Kian. Taliwas sa depensa ng pulis na nanlaban ito. Mas lalong sumiklab ang protesta kontra sa drug war. Hindi lang daw kay Kian ginawa ang ganitong pagsusuri. Sa 74 na mga bangkay na kanyang nakita, hindi bababa sa 11 ang dinuktor ang death certificates. Pinalabas na namatay sila sa natural na dahilan, pero yun pala, sila ay binaril. It's a big mess. You have individuals not really qualified to do the things that they do. You've heard one argument against ICC coming. Oh, you're intruding. We're going to undergo training soon. You know, that's crazy. Itong training na sinasabi ni Fortune ay ang kinakasang capacity building ng Justice Department sa pagdating ni UN Special Rapporteur on Extrajudicial Killings, Dr. Morris Tidball Binns. We will be ready for emergencies. We will be ready for wrongful death situations in terms of autopsy and for forensic pathology. We are starting to build up a core of medical specialists who can work on wrongful death situations and, of course, who can work on disaster identification if there are victims. Para kay Fortune, klaro na ang mga irregularidad na nalantad sa muling pagsilip niya sa mga labi ng drug war victim ay pangontra sa mga nagsasabing gumagana ang judicial system sa bansa. Bagay na paulit-ulit na niyang sinasabi sa 3 dekada niyang pagiging forensic pathologist. Hiningan namin ang pahayag ang PNP at PAO ukol dito, pero wala pa silang tugon. Anjo Alimario, CNN Philippines. Aprobado na ni Pangulong Marcos ang pagkakaroon ng isang makabagong cancer center ng Philippine General Hospital. Isa ito sa mga tinatawag nilang high-impact projects para sa ikaunlad ng bansa. Narito ang ulat ng aming correspondent, Rex Remitio. Magpapatayo ang gobyerno ng isang ospital na may 300 kama para sa mga may kanser. Kalahati nito ay charity ward, ibig sabihin libre para sa mga mahihirap. Tutustusan ito mula sa ibinayad ng mga pasyenteng may kaya sa kabilang ward. Magkakaroon dito ng mga makabagong gamit sa radiation therapy, imaging at medical oncology. Ipapabid ng gobyerno ang gagawing ospital sa mga kumpanyang nais mamuhunan. Kaya wala pang petsa kung kailan magsisimula ang pagtatayo nito. 3 dekada itong patatakbuhin ng mananalong bidder. Pagkatapos, gobyerno na ang mamamahala. We expect that to happen in the next 5 or so years to come for kasi matagal din yung completion of a building, especially this type of facility. Aprobado na rin ang dagdag na pondo para sa rehabilitasyon ng MRT-3, kabilang ang pagsasaayos ng mga truck, signaling, power supply system at iba pang kagamitan. Paghahanda na rin daw ito sa pagpapalawak ng kapasidad at posibleng partial na pagsasapribado ng MRT. Kung magkaganoon, tataas ba ang pamasahe na papasanin ng mga commuter?
that the contract has to be designed in such a way that we protect the interests of the riding public, na walang ganong sharp increases in or unjustifiable increases in fare. Aprobado na rin ng pamahalaan ang paggamit ng pautang ng Japan para sa CNS ATM system ng bansa. Ang Communications, Navigation, Surveillance and Air Traffic Management System ay mahalaga para sa mga paliparan. Maaalalang ilang oras itong pumalya noong unang araw ng taon at nagresulta sa malawakang abala para sa mga biyahero. Kasama na rin dito ang pondo para pag-aralan ang posibleng paggawa ng isang backup system para di na maulit ang nangyari. This approval shall enable the upgrade of our air transport facilities and improve passenger experience by enhancing the safety, reliability, and efficiency of our air traffic service in Philippine airspace following international standards. Ang ilan pa sa mga naaprobahang proyekto ay ang New Dumaguete Airport Development Project, ang Mindanao Inclusive Agriculture Development Project, at ang unang yugto ng Integrated Flood Resilience and Adaptation Project sa Luzon at Mindanao. Rex Renitio, CNN Philippines. May impormasyon na ang Senate's Blue Ribbon Committee ukol sa ginastos para sa COVID-19 vaccines at iba pang detalye ng ilang non-disclosure agreement o NDA ng gobyerno. Cooperative naman daw ang vaccine manufacturer sa executive session, ngunit may ibang hindi nakapagpadala ng representative. Kasama sa mga rinerekomenda ni Committee Chairman Francis Tolentino ang pagtanggal ng presyo ng bakuna sa NDAs, pati ang pagbago ng non-disclosure period. Yung isang nabasa kong NDA, 10 years. 10 years, which is unfair. So dapat siguro 2 years or 2.5 years. Sa huling hearing noong Disyembre, sinisiyasat ni Tolentino kung magkano ang ginamit na pera para sa nasayang o nag-expire na 44 million doses. Sa unang pagkakataon, humarap sa media si Social Welfare Secretary Rex Gatchalian ang kanyang mga susunod na hakbang at plano para sa ahensya, sa ulat ni Paige Javier. 3 araw matapos maluklok bilang Social Welfare Secretary, inilatag ni Rex Gatchalian ang kanyang mga prioridad. Una sa kanyang listahan, ang pagsugpo ng kagutuman sa bansa. Base sa huling survey ng Social Weather Stations, halos 3 milyong pamilya ang nakaranas ng gutom mula Oktubre hanggang Disyembre ng nakaraang taon. Habang naghahanap tayo ng long-term solution to lifting people out of poverty, we can immediately provide the short-term solution of fighting hunger now. And alam natin with rising prices, ito ang magiging tugon ng administrasyon sa pagkain sa hapag. Pinag-aaralan niya ang pamimigay ulit ng food stamps o coupons tulad sa Estados Unidos. Ayon kay Gatchalian, makikipagpulong siya sa mga eksperto at iba't ibang sektor para ma-assess ang mga proyekto ng DSWD. Patuloy rin ang paglilinis ng ahensya sa listahanan o database para sa 4Ps beneficiaries. Pangalawa, ang pagpapaganda ng care facilities para sa vulnerable sectors. And I'm not just talking about yung maganda yung pasilidad, pero dapat meron din sapat na care na expertise sa loob para doon sa mental, emotional well-being nila. Kasama rin sa agenda ang pagiging disaster ready ng bansa, isa sa marching orders ni Pangulong Bongbong Marcos. Titiyakin niyang magiging mas maayos ang logistics ng relief operations sa tulong ng pribadong sektor. Nais din tutukan ni Gatchalian ang patuloy na pamamahagi ng educational assistance. Aminado ang kalihim, wala siyang malalim na background sa social welfare. Pero pangako niya, makikinig siya sa mga eksperto. As a manager, I probably have the skill sets that I drew from the local government. But I will not claim that I know everything. That's why we will lean on the expertise of the bureaucrats of DSWD. Nangako si Gatchalian na walang mangyayaring malawakang tanggalan sa ahensya pero maari siyang magdagdag ng talento. Iginiit niyang hindi niya papalampasin ang mga hindi ginagawa ng maayos ang kanilang trabaho matapos ang insidente sa isang regional director. Marching order is it has to be walang mapuputol dahil may bago lang na liderato. It has to be ang serbisyo tuloy-tuloy. Walang purging, pero syempre pagkapatuloy na mali yung ginagawa, then there are disciplinary actions attached to it. Paige Javier,
CNN Philippines. Humihingi ng paliwanag ang isang grupo ng mga guro sa kanilang mga benepisyo sa nakanselang Savings and Loan Association. Sa protestang isinagawa ng Alliance of Concerned Teachers sa tanggapan ng Manila Teachers Savings and Loan Association Incorporated, tinanong nila kung bakit hindi nagpapalabas ng Statement of Account ang asosasyon kahit na walang utang ang ilan sa mga kasapi nito. Umaasa silang maisasauli sa mga guro ang kanilang mga naipong pondo. Pinaubayan na ng Department of Education o DepEd sa mga mambabatas ang pagdedesisyon kung dapat bang suspindihin ang paggamit ng mother tongue sa kindergarten hanggang grade 3. Kasunod yan ang paglusot sa second reading ng House Bill 6717 na sususpindi sa paggamit ng mother tongue bilang medium of instruction sa K-3. Ayon sa panukalang batas, kailangan munang gumawa ang DepEd sa tulong ng Komisyon ng Wikang Filipino ng mga libro at teaching materials na nakatranslate sa mother tongue dahil kulang ang mga ito. Binigyang diin ang tagapagsalita ng DepEd na bagamat hangad ng kaagawaran na matutukan ang pagpapalakas sa English program, patuloy nitong kinikilalang pagkakaroon ng linguistic diversity sa bansa. Right now, of course, DepEd would like to focus on strengthening yung English program natin. But when we say that, we mean we'd like to strengthen our English program while still recognizing linguistic diversity. Kasi iba-iba po talaga. Talaga ang dami nating lingwahe at local dialects and mother tongue dito sa Pilipinas. Panahon na para panagutin ang mga taong nasa likod ng pagpupuslit ng mga produktong agrikultura sa bansa. Binigyang diin niya ni Senador Amy Marcos sa gitna ng masamang epekto sa magsasaka ng smuggling at tila hindi umano makontrol na presyo ng ilang pangunahing bilihin. Panauhing pandangal ang senadora sa pagpupulong ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG ngayong gabi. Naman baga-baga ako sa talagang bahalang-bahala ako dito sa mga aligasyon na may smuggling at may hoarding at kung ano-ano pang aligasyon. Matagal na natin naririnig to at nakakasama ng loob kasi alam kong personal ang hirap na dinadaanan ng ating mga mangingisda. Kaya para sa akin, sa lalong madaling panahon, magkaroon na ng kumpletong investigasyon. Wala nang postpone, wala nang delay, walang sinasanto, walang takot. Basta i-imbestigahan na lang lahat yan kasi nakakagalit na, nakakaiyak na. Hinuli ng mga otoridad sa kahabaan ng Quezon Avenue sa Quezon City ang mga jeep na nag-overloading sa isinasagawang operasyon kaninang umaga ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sinata rin na matauhan nila ang mga tsuper na nakasando at tsinelas. 5,000 piso ang multa sa overloading. Paliwanag ng ahensya, patuloy lamang ang pagpapatupad nila ng memorandum circular hinggil dito. Ipatatawag din ng LTFRB ang public utility vehicle operators na nasita sa overloading at iba pang violations. Siyempre, kaya na po tayo nag-set ng standard in the first place sa capacity ng isang vehicle to ensure safety. Now, pwedeng magkaroon ng ibang epekto yan sa sasakyan kasi kapag once we are overloaded or we have excess passengers. Natapos na ang pagsasaayos ng 72 train coaches o light rail vehicles ng Metro Rail Transit o MRT3. Layo nitong palawakin ang kapasidad ng train lalo na sa peak hours. Dahil sa nakumpletong rehabilitasyon, bumilis ang takbo ng train na sa 60 km per hour mula sa dating 30 kph lamang. Ayon yan kay MRT3 Director for Operations Oscar Bongon, napababa din daw ang travel time sa kalating oras mula sa dating higit 1 oras mula North Avenue hanggang Taft Avenue Station. At para sa mga maglalakbay ngayong weekend, pulo-pulong ulan lamang ang inaasahan sa maraming bahagi ng bansa. Kasama rito ang Visayas, Mindanao at Palawan. Ngunit posibleng magkaroon ng baha at landslides mula sa malakas na pag-ulan. Maaring ambon na lang ang makikita sa mga nalalabing bahagi ng Luzon, kabilang dito ang Metro Manila.
16 ang nasaktan habang mahigit 50 infrastruktura ang napinsala dahil sa magnitude 6 na lindol na tumama sa Compostela, Davao de Oro nitong February 1. May naiulat ding pagguho ng lupa sa ilang lugar. May naitala ng mahigit 700 aftershocks kaya pinag-iingat pa rin ang mga residente. Ang tulong na ine-expect na lang nila will be livelihood assistance kasi yung mga tindahan, yung mga nagne-negosyante na mga maliliit na negosyante, siyempre alam nyo na pinsala yung mga tindahan nila, yung mga paninda nila na sira, so yun ang hihingi nila. So we're currently waiting for the assessment and once we get it, ang ipoprovide natin na assistance would be livelihood assistance. Inilipat sa evacuation center ang mahigit 200 pasyente ng Davao de Oro Provincial Hospital habang iniinspeksyon ang mga nasirang bahagi ng lugar. Hindi muna nagsasagawa ng aerial search para sa nawawalang Cessna plane sa Isabela. Sinabi ng Philippine Air Force na maulap ang lugar kaya mahirap itong pasukin. Pero umaarangkada na raw ang ground search. Darating daw ang 20 miyembro ng PNP Special Action Force mula Benguet para tumulong. Susuyurin daw nila ang kabundukan ng Sierra Madre. January 24 nang mawala ang Cessna plane na may sakay na 6 na pasahero. Papunta sana ito sa bayan ng Makunakon. Isang temporary total ban sa poultry products ang ipinatupad ng Pangasinan para mapanatili ang 0 cases ng bird flu roon ayon sa executive order na inilabas ng gobernador mula kahapon hanggang March 2 ay bawal na ang pagpasok ng mga poultry product mula sa 17 probinsya. Ang mga ito ay ang Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Laguna, Benguet, Sultan Kudarat, North at South Cotabato, Maguindanao, Isabela, Rizal, Quezon, Kalinga, Aurora, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Ayon pa sa EO, ang mga lalabag ay iba-blacklist na sa pagnenegosyo ng livestock ay poultry sa probinsya. Dalawang sugatan ng harangin ng mga residente ng Sibuyan Island sa Romblon ang mga truck na naglalabas ng nickel ore sa isang minahan. Gumawa ng human barricade ang mga residente para mapigilan ang mga truck ng Altai Philippines Mining Corporation na kargado ng nickel ore. Pero nabuwag ang barikada matapos magkagarian ang mga tao at mga pulis. Pinaghahawi ang mga residente hanggang tuluyang makadaan ang mga truck. Giit ng Environmental Advocacy Coalition na Alyansa Tigil Mina, walang mga clearance at permit ang kumpanya. Sumalag naman ang Altai na may 25 years silang permit para mag-extract ng nickel. Wala pang komento ang Environment Department tungkol sa insidente. Isang Kenneth Gatchalian ang kabilang sa mga board director ng Altai. Ayon sa company profile nito, lumalabas na kinansela ng DENR noong 2011 ang Mineral Production Sharing Agreement ng kumpanya sa Sibuyan Island. Pero ibinalik din ito ng ahensya nitong 2021. Susunod, pole vault star EJ Obiena nagwagi na naman ng medalya sa isang kompetisyon sa Europa. At J-Hope ng South Korean group ng BTS mas makikilala ang fans sa isang documentary. Manatiling nakatutok sa Newsnight. Tuig 2022, Domingo ng Adlaw, las 11, tugtog las 12 segundo, ang Knowledge Hour. Isa ka oras ng programa sa radyo nga puno sang informations, educational, mga tips, kag features para makatuon ka, may papremyo pa. Knowledge Hour. Ubod kay Ronda Reyna Hapitana Salinas. Knowledge Hour. BYKB Radio Ronda.
Ini si Ronda Glynn Makiling Tuba, nagaagda sa inyo sa pagpamati sa Ronda Hanay sa Barangay, las 5 ang tatna sa hapon sa tagsaka sa Badong Adlaw, diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sa Bacolod. DYKB Radio Ronda. Ini ang Radyo Ronda Balita. 3 ka beses kada adlaw nga puno sang pinakalabas nga balita ginadulong sa inyo sang RPN DYKB News Team. RPN Radyo Ronda Balita, magalin Lunes tugtog Biyernes nga adlaw. Tagsa ka alas 6 ang aga, alas 12 sang ugto, kag alas 5 sang hapon. Diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sang Bacolod. Para sa inyo nga mga concerns, magpakig-angot sa telepono 458-8015 o kung mag-email sa rpndykb@gmail.com. Ronda Hanay sa Barangay. Ang Ronda Hanay sa Barangay nagapalayag sa Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Inilabas na ang listahan ng reserves para sa 2023 NBA All-Star Game na lalarga sa February 20 sa Salt Lake City, Utah, na pili sa Western Conference sina Paul George, Shai Gilgeous-Alexander, Jaren Jackson Jr., Damian Lillard, Lauri Markkanen, Ja Morant at Domantas Sabonis. Sina Bam Adebayo, Jaylen Brown, DeMar DeRozan, Joel Embiid, Tyrese Halliburton, Drew Holiday at Julius Randle naman ang sa Eastern Conference. Nauna nang ipinakilala ang team captains at starters noong isang linggo. Pipili sina LeBron James at Giannis Antetokounmpo ng mga manlalaro mula sa reserves list ilang sandali bago ang mismong All-Star Game. Eliminated na ang strong group Philippines sa 32nd Dubai International Basketball Championship. Hindi umubra ang koponan sa Al Riyadi ng Lebanon 97-106 sa quarterfinals kaninang madaling araw sa Dubai. Nagpakawala ng 11-0 run ng Al Riyadi sa fourth quarter para pauwiin na ng tuluyan ang Filipino Cagers. Kumamada si Amir Saud ng 41 points para sa Lebanese squad. Si import Shabazz Muhammad naman ang nanguna sa strong group sa kanyang 27 points. Tinapatan ni Filipino pole vault star EJ Obiena ang kanyang sariling indoor at Philippine record para makapag-uwi ng medalya sa Mondo Classic sa Uppsala, Sweden. Naabot ng 27-year-old vaulter ang 5.91 meters sa ikatlong attempt para sa bronze medal. Kampiyon sa palaro si Armand Duplantis ng Sweden na siya ring world number 1 at reigning Olympic at world champion matapos magrehistro ng 6.10 meters. Pangalawa si Casey Lightfoot ng USA na may 5.91 meters din, pero nagawa niya ito sa ikalawang attempt lamang. He made the difference because now he's popped over the bar. On all the other attempts, we saw the pole wiggling and bouncing about. And that was purely because before he was letting go. Sa PBA, dire-diretso ang pag-arangkada ng Converge Fiber Xer sa Governor's Cup nang itala nito ang fourth straight win kahapon sa PhilSports Arena sa Pasig. Hindi nakaporma sa Converge ang Rain or Shine Elasto Painters 112-98. Si import Jamal Franklin na naman ang kumayod para sa Fiber Xers ng magbuslo ng triple-double, 25 points, 13 rebounds at 15 assists. Solo leaders na ulit ang Converge habang sumadsad sa 0-3 record ang Rain or Shine. Sa players yun, sila nagtatrabaho eh. Kami naman, we're just telling them to, well, go to the practice and gawin yung practice plans. Pero yung mga ganyang performance ng mga players, nakukuha nila yan dun sa extra nila eh. Not necessarily during the practice. But we always encourage them to do the maintenance, and after the practice, nag-skills pang mga to. So, silang kumuha ng sarili nila eh.
Samantala, nakuha na rin ni Jamaica Harin ang unang head coaching win niya sa PBA nang dispatchahin ng Phoenix Super LPG Fuel Masters ang Northport Batang Pier 108-97. Umabot sa 27 points ang abante ng Fuel Masters, sapat para kayanin ng late game rally ng Batang Pier na may 4 na talo sa 4 na laro ngayong season-ending conference. Nanguna para sa Phoenix ang reinforcement nitong si Devon Maxwell at forward Jason Perkins na kapwa may 26 points. I'm just trying to stay positive, you know. Also, sometimes when we lose, I tend to be very negative. So I'm very happy for Coach Mike. Coach Mike's a very positive person, very uplifting coach. Even if we lose, he doesn't go out blaming players. You know, when I come into practice, sometimes after a loss, I'm very mad. And then Coach Mike makes it a point for everyone to be positive. So after losses, we all just look to him. Ilang Pinoy organizations ang kinilala ng Spanish Professional Football League na La Liga sa pinakauna nitong Heroes of the Pitch Awards kahapon sa Makati. Ilan sa mga ginawaran ay ang Philippine Basketball Association kasama ang Rain or Shine at TikTok para sa Daungan 4 Project kung saan sila nag-renovate ng basketball court sa Navotas. Kinilala rin ang Project Sports Lead Climate Change Awareness through Soccer ng Gawad Kalinga at US Embassy. At isa pa ang Pinoy 5 Liga Eskwela ng Philippine Football Federation kasama ang Moran Foundation, MVP Foundation at Philippine Sports Commission na nagpakilala sa sport na futsal. Malaking bagay sa PBA. At yung dalawang liga, La Liga at PBA, nagkunay. So maganda yon, football, basketball. So sama-sama na tayo. Kailangan natin suportahan yung mga bata. Kahit sinasabi nyo mataas tayo, hindi. Kailangan natin balikan sila, kailangan natin suportahan sila. Sila ang future natin eh. Malaking bagay po, especially to the youth that we're working with and to the communities who's been a part of the program. The recognition will give them more motivation to continue doing what they're doing and to continue the passion in sports at the same time and the passion to help our Mother Earth. We chose the ones that really represented the biggest impact on their communities. It was hard, I have to say. This is the first time we organized this gala here in the Philippines. We're looking forward to probably organizing it every year if we can. Lalong naging sabik ang BTS Army sa pelikula tungkol sa isa sa mga rapper ng grupo, ang bagong pasilip sa J-Hope in the Box. Ihatid sa atin ni Sam Sedwani. Sam. Pia, narito nga ang main poster para sa Disney Plus documentary ni J-Hope ng BTS. Lalabas ang J-Hope in the Box sa Disney Plus sa February 17. Ipapakita rito ang nangyari behind the scenes sa maraming solo activity ng K-pop idol, tulad ng kanyang pag-perform sa US Music Festival na Lollapalooza. Pinoy engines o fans ng Enhypen, handa na ba kayong maki-shoutout kasama ang paborito niyong boy band? Konting minuto na lang at magsisimula na ang 3-day concert ng K-pop group sa Mall of Asia Arena sa Pasay. Dapat ay 2 araw lang ito, ngunit dinagdagan ng show matapos mag-sold out ang unang 2. Ang mismong mga miyembro ay excited na rin dahil ginusto raw talaga nilang bumalik sa Pilipinas matapos ang kanilang fan meet noong Disyembre. Last time we only did 1 song. Last time we came, and still the screams and the energy they gave us was amazing. So we're very excited to perform, and that was sort of one of the reasons why we added another show. We knew that there was a lot of fans waiting for us, and we knew that the fans were very excited. So that's why we added another show, and also very excited. Yeah. Ang buong panayam ng aming senior anchor na si Rico Hizon mapapanood sa The Final Word 9:00 mamaya dito sa CNN Philippines. May bagong single ang pop superstar na si Sarah Geronimo. Featured sa upbeat song niyang Alam ang singer na si John Roa. Sinabi ni Sarah na sana magdala ng good vibes ang kanyang bagong kanta. Di nilalam, di pinapalam, di na kaya pag magtagu-taguan. Di ba pwede na magmahala na, di lang tayo ang tanging mayalam. Nitong December lang ay naglabas din si Sarah ng kanta niyang San Sinukob Salamat.
Trending naman si Ken ng P-pop powerhouse SB19 na kinikilalang Philip bilang solo act. Dahil lumabas na ang kanyang kauna-unahang EP na pinamagatang Complex. Merong 6 na awit sa record kasama ang single na Rockstar na inilabas noong nakaraang buwan. Higit 300,000 ang views ng music video nito. Mamayang gabi na ang concert ni Moira de la Torre. Pero bago pa man sumampa sa entablado sa Araneta Coliseum, may patikim na si Moira sa kanyang Instagram. Ito ang new single niyang Ikaw at Sila. Let's listen. At nakita kita sa tagpuan ng iba, may kinang sa mata na hindi ko mabura. Di ko maintindihan paano mo ko nasaktan ng ganito. Kala ko ba ikaw at ako? Bago ang concert ni Moira, napansin muna ng fans ang bago niyang hairstyle. Nilagyan niya ito ng caption na entering a new chapter this Friday. Inilabas ang litrato ng isang eksena sa sequel ng Made in Malacanang na pinamagatang Martyr or Murderer. Pinagtabi ng director na si Daryl Yap ang actual na kuha ni Ninoy Aquino at Imelda Marcos noong 1983 sa New York at ang eksena sa pelikula. Gumaganap dito si former Manila Mayor Isko Moreno bilang Ninoy at si Rufa Gutierrez bilang Imelda. Nilagyan ito ng director ng caption na Martyr or Murderer carries the beauty of the ugliest truth. Early 2023 ilalabas ang movie sequel. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat, Sam Sadwani. Kung may planong maglakbay ngayong 2023, nagsisimula na ang Travel Tour Expo sa SMX Convention Center sa Pasay. Iba't ibang fare discount at travel package para sa local at international trips ang makikita rito. Sinuportahan din ng tourism officials ang pagbubukas ng event kasamang ilang ambassador ng ibang bansa gaya ng Singapore at Brazil. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Biyernes, February 3, 2023. Magkita-kita ulit tayo sa Lunes dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight. Let's get ready to rumble!